Sa video na to, pag-uusapan naman natin ngayon yung regarding sa KIIP. Kung paano mag-retrieve ng password saka ng ID sa KIIP Korean class. So ano nga ba ang KIIP? Sa mga nasa Pilipinas at yung mga baguhan dito sa South Korea, ang KIIP po ay free Korean class para sa mga registered foreigner dito sa South Korea. Kung nasa Pilipinas po kayo at pupunta dito sa South Korea, pagpunta nyo po dito, kuha na kayo ng ID or yung tinatawag nila na alien registration card, maaari na po kayong mag-enroll ng KIIP dito sa South Korea. Siguro yung mga nanonood ngayon, siguro isa kayo sa mga estudyante ng KIIP or kaya naman isa kayo sa mga interesado na mag-aral ng KIIP or yung tinatawag nila na Sawetungap Program. Pero sa video po na ito, hindi po natin pag-uusapan ng KIIP. Ituturo ko po sa inyo kung paano mag-retrieve ng ID at ng password sa inyong KIIP Korean class. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang KIIP po ay meron siyang 7 levels. So, nag-start po siya sa level 0 at nagtatapos po siya sa level 5. Kaya lang, yung level 5 po kasi, nahati po siya sa dalawa. Yung una, 50 hours, tapos yung pangalawa, 20 hours po. So, abangan nyo po sa aming YouTube channel. Mag-upload po kami ng video regarding sa KIIP. Sa video po na yon, bibigyan po namin kayo ng information regarding sa KIIP or bakit nga ba yung mga foreigner dito sa South Korea, bakit nag-e-enroll sila sa KIIP. Kung meron kayong mga katanungan regarding sa KIIP or kung may nais kayong malaman regarding sa KIIP or yung tinatawag nila na Sawetungap ang program, mag-comment lang po kayo below. We will make sure na isasama po namin yan sa gagawin naming video para sa KIIP. For short introduction lang po, kung nais ninyong mag-enroll or mag-join sa KIIP, kailangan meron po kayong ID tsaka password din sa website nila. Important note po, sa isang alien registration card or sa bawat resident ID, isang ID at password lamang po yung pwedeng gawin. Ibig sabihin, kung maiwala mo po yung ID tsaka password mo, hindi mo na siya matandaan, hindi po kayo makakapag-aral ng KIIP. So, kailangan, kung gagawa kayo ng ID at password, kailangan tandaan nyo po siya. Minsan, hindi naman natin maiwasan na maiwala yung ID at password natin or hindi natin matandaan yung password. So ngayon, sa video na to, ituturo ko po sa inyo kung paano ninyo i-retrieve yung ID or yung password ninyo sa KIIP. Dahil ang KIIP ay meron 7 levels, so meron siyang 7 levels. So hanggang sa matapos po siya, isang ID at password lamang yung gagamitin ninyo. So kung iisipin po natin, ang KIIP po hindi po siya mabilis matapos. So kung continuous ka pong mag-aaral at continuous kang maipapasa yung mga exam, aabutin po siya ng mahigit isang taon. So, ganun po katagal mag-aral ng KIIP. Kailangan mong itago at tandaan ng iyong ID at password sa KIIP hanggang sa matapos mo yung klase. Minsan kasi, for some reason, kailangan natin mag-stop sa KIIP. Minsan, may mga nakikilala kami sa center na nag-aral ng KIIP. Then, dahil sa personal reason, mag-aalaga ng anak or kaya dahil sa trabaho, nag-i-stop sila sa KIIP. Minsan, umaabot sila ng isang taon o dalawang taon, tsaka nila naiisipan na mag-join ulit at mag-enroll ulit sa KIIP. So, sa pagkakataon na yon, minsan hindi na nila matandaan yung ID tsaka password nila. As employee ng Damunwa Center at employee ng support center, minsan tinutulungan po namin sila na i-retrieve yung ID tsaka password nila. Ngayon, kung hindi nyo matandaan yung ID nyo at saka yung password or nakalimutan ninyo yung password ninyo, hindi nyo na kailangan pumunta ng Damunwa Center o manghingi ng tulong sa amin. Dahil sa video na ito, ituturo ko sa inyo yung pag-retrieve ng ID tsaka ng password ninyo sa KIIP. Madali lamang po siya, basta sundan nyo lamang po yung video na gagawin po natin. Sa pag-retrieve ng ID at ng password ng inyong KIIP membership,
or yung sawi itong program, kailangan meron po kayong ID. Kailangan meron po kayong alien registration card or inyong resident card. Yan lamang po yung kailangan natin sa pag-retrieve ng inyong ID. Pagkatapos, kailangan tandaan nyo po yung contact number na ni-register nyo noong una kayong nag-enroll sa KIIP. Usually, hinihingan po yan ng contact number. So, yung contact number po na ni-register ninyo noong una kayong nag-aral ng KIIP, yung po yung kailangan natin. Ulit ko po, kailangan po natin ng ID at yung contact number na ni-register ninyo sa KIIP. So, ayan, I guess, ready na yung mga requirements na kailangan natin. Hindi na natin simulan kung paano mag-retrieve ng ID at saka ng password sa KIIP. So, tara, ituturo ko na po sa inyo kung paano. Dito po sa search box, i-type nyo lang po yung word na kung sawe, tunghap. Pag i-type nyo po yung sawe, tunghap, dito po sa may baba, makikita nyo po yung sawe, tunghap, chongbumang. So, sa kanan po niya, yung website www.socinet.go.kr. So, i-click nyo lamang po yan. Pagka-click nyo po yan, dadalhin po niya kayo sa website ng KIIP. Makikita po ninyo dito yung logo ng Ministry of Justice. Kasi Korean class program po siya ng Ministry of Justice ng South Korea. Start na po natin yung pag-retrieve ng inyong ID tsaka password. So kung makikita nyo po dito, may login po siya. So we won't login. Although hindi po natin alam yung ID tsaka password, dun pa rin po tayo pupunta. Punta po kayo sa login. So, ito po yung login. Di po tayo magla-login. Hahanapin po natin yung ID tsaka yung password natin. So, i-click nyo lang po yung ID/bimilbono chat key. So, i-click nyo po yan. Kung makikita nyo po dito, dalawa po yung box. Yan, tsaka ito. Yung isa po, box para hanapin yung ID ninyo. Yung isang box naman para i-retrieve yung password ninyo. Kapag alam nyo po yung ID ninyo, pero hindi nyo alam yung password, wag na po kayong pumunta dito sa box nito para hanapin yung ID. Since alam nyo na po yung ID ninyo, dito na po kayo sa pangalawang box. Later po, ituturo ko po yan sa inyo. Sa ngayon, hahanapin po natin yung ID po natin. Isulat lang po natin dito yung pangalan. Yung pangalan po, kung ano po yung mismong nakasulat sa alien registration card ninyo or dun sa resident card ninyo. So, wag po kayong magdadagdag o wag po kayong magbabawas. Kailangan yung mismong information na nakasulat po mismo dun sa ID ninyo. So, kung mapapansin po ninyo, sa alien registration card, hindi po nakasulat doon yung middle name natin. Last name, tsaka pangalan lang po yung nakasulat po doon. Huwag po kayong malilito. Kahit na wala po siyang middle name, okay lang po. Kailangan kung ano mismo yung nakasulat sa alien registration card, yun lang po yung pangalan na kailangan na isulat nyo po dito. So, sa susunod na box po, i-type nyo po yung 13 numbers ng inyong alien registration card. Ang alien registration card po, usually, nag-start po yan sa birthday ninyo. Pagka-click nyo po ng 13 digits ng inyong alien registration card or ng inyong resident registration card, i-click nyo lamang po yung box na puti dito sa baba, ID check key. So, ayan. Ito po yung pinaka-ID ng inyong account. So, since meron na po tayong ID, nakuha na po natin yung ID, punta naman po tayo sa passwords. Punta naman po tayo dito sa box na to. So, i-click nyo lamang po itong Bimilbono Chesoljong. So, ayan. Kung registered foreigner po kayo, i-click nyo po yung Wegugin. Pero kung Korean po kayo or nakapag-acquired ng Korean nationality, i-click nyo lamang po yung Gungmin Gwiwaja. Or kung short-term visa po kayo, i-click nyo po yung Tangi Jeryuja. So, ayan. So, i-type na po natin yung ID na lumabas kanina. I-type po natin dito yung pangalan ninyo dun sa alien registration card.
dito po sa box na to, i-type nyo po yung 13 digits or 13 numbers ng inyong alien registration card na nagsisimula sa inyong birthday. Katapos, ito po yung sinasabi ko kanina na importante na kailangan alam ninyo yung contact number na niregister nyo noong una kayong nag-aral ng KIIP. Kasi kung hindi nyo po talaga matandaan kung ano yung contact number na niregister nyo doon, mahihirapan po tayong i-retrieve yung ID po ninyo dito sa website. Pero meron pong other way para i-retrieve po siya. Ibig po sabihin, kapag kumari hindi nyo talaga matandaan yung contact number, so lahat na ng contact number tinry ninyo pero hindi nyo talaga makuha o hindi talaga tama yung contact number, pwede po natin siya i-retrieve pero hindi na po via online. I-retrieve po natin siya via fax na po. So later ituturo ko po sa inyo kung paano po yun. I-type nyo lang po yung contact number. After nyo po i-type yung contact number, i-click nyo lang po yung box dito sa baba, yung login. Pagkatapos, so okay na po. Tama po yung contact number na nilagay natin. So ngayon, nanghihingi po siya ng bagong password. So yung password po, combination po siya ng numbers tsaka ng letters. I-type nyo lang po yung password na gusto ninyo. Pagkatapos yung i-type yung password nyo, sa ibaba po, uulitin nyo lang po yung tinype na password dun sa itaas. So, tulad na sinabi ko, combination ng numbers tsaka ng letters. After ninyo i-type po yan, i-click nyo lang po yung Bimil Bono Pyongyang. Bimil Bono ga Sujong Dweos Sunida. So, ibig sabihin, successful po yung ating pagpapalit ng password. So, na-retrieve po natin ng maayos yung ID at yung password natin. So, i-click nyo lang po yung login. After nyo po i-click yung login, pwede na po kayo mag-login. So, after po natin ma-retrieve yung ID tsaka yung password, pwede na po kayo mag-login. So, i-type nyo lang po yung ID nyo. Tapos, i-type nyo lang po yung password nyo and then, i-click nyo lang po yung login. Dadalhin po niya kayo sa homepage ng inyong account. Ngayon naman po, ituturo ko sa inyo kung paano mag-retrieve ng password via fax. Sa box na pula, pindutin nyo lamang po yung color green na Bimil Bono Sinchong Yangshik. Yan po yung application form na kailangan nating pilapan. Ganito po ang itsura ng application form. Kailangan din po nating i-attach ang harap at likod ng ating ID sa form. Ang gawin nyo lang po, picturean nyo po yung ID ninyo, harap at likod. I-save nyo po siya sa computer, tapos i-attach nyo na lang po siya dito. Example. So, ganyan po siya. Ito po yung ID ko na nakasave dito sa computer ko. So, yung ID nyo po, i-save nyo lang po siya sa computer and copy nyo lang po siya dito. Ito po yung harap ng ID, tsaka ito po yung likod ng ID. So, ganyan lang po kadali. So, after nyo siyang pilapan, pagkatapos lagyan ng picture, i-print nyo lamang po, tapos pirmahan nyo lamang po siya dito. Pagkatapos nyo pirmahan, i-send nyo po siya sa fax na to. Sa fax number na 02-2650-4550. So, dyan nyo lang po siya i-fax. After nyo po siya i-fax, 1 to 3 hours, makareceive po kayo ng message ng temporary password dito sa contact number na sinulat nyo po dito sa application form. Monday to Friday po sila, 9 to 6 p.m. Pero kung ipasa nyo po to ng after working hours or ipasa nyo po ng holiday, ang bilang na po nun is yung the next day. Dapat ipadala nyo po siya 9 a.m. to 6 p.m. After nyo pong ipadala, within 1 to 2 hours, makaka-receive po kayo ng password. After nyo pong makareceive ng temporary password, kailangan mag-visit po kayo sa website.
And then itry nyo po na mag-log in gamit ang inyong ID at inyong password. Ganyan lang po kadali ang mag-retrieve ng ID at ng password ng KIIP via online and via fax. So, lagi nyo pong tatandaan, kung ayaw po ma-retrieve via online, pwede nyo pong i-retrieve yan via fax. At dahil na-retrieve na natin ang inyong ID at password ng inyong KIIP, maaari na kayong mag-register ng inyong klase or mag-register para sa exam. Kita-kita po ulit tayo sa susunod na video. Annyeong!